Guys, please subscribe the channel of Herms Motovlog. Suportahan po natin siya. Salamat sa pagdalaw, sir. Ingat. Okay. Shout out Herms Motovlog. Subscribe kayo to, subscribe. Kailangan talaga na lahat kayo ng subscribe ito. We will help our motovloggers. Thank you guys. Thank you, Boss NAJ. Yan. Kryts Legarda Moto Supply. Yan, yan. Legarda. Malapit yan sa Legarda LRT Station. Yan. Parang bukas. Oo. Ano, nakalbo na nga yung mga helmet ko. Baka gusto niyo mag-sabihin. Ito nyo sa akin ibigay lahat ng pinakamababang presyo. Pinakamababang presyo na canvas mo. Nagtitipid ka. Saka isang linggo ka mag-canvas para malaman mo talaga kung anong mura. Ano ang ay? Magkano yung nakita mo pinakamura? Kausapin mo ako. Ano yun mo? Magkano yung murang nakita mo? Giga. Ayun o, mga t-shirt ko na tigwa 1-2. Yan, subo. Yan. Unboxing. Unboxing talaga. Yan, natural na unboxing. Oh, yeah. Tapos, boss, wala ka mag-giveaway sa Prime Box mo. Meron, syempre. Prime Box. Mamimigay ko yung Prime Box? Huwag naman. Edgar to be Rebe na tayo bracket. Sticker. Dapat ko na ba ito? Up na lang. Dapat ko na? Hindi na, wala magaling ko. Ano naman to? Parang
guide lang niya. Ah, okay. Kasi, syempre, sa pag-deliver, galing China, nakaganyan para- iwasan na mag-stock siya. Mag-stock. May kaysa na may May guide na, tama. Support niya. Ay, nasa 3,000 na lang pinamataas nito. Red patis. Thank you. Mabait po mga dito, staff. Mabait din po yung owner. Isang ipal. Lagi. Sir, may 47 liters na ba kayo set? Meron! Ang meal dyan. Meron tayong anyway, how much set box ng Primex? Yung diyan, anong motor nyo? Depende po yun sa bracket. Ang Primex po natin is 35. Yung mga Pero pag yung dito, ito, yung zipper. Okay. Lalagay ka ng ganun. Tapos, mabubulog lang. Ito, the zipper. Documents, organizer. Tapos, Dito kayo bumili sa open po kami sa Kryts Legarda. Yan. Ayan siya. Mga box. Ayan sila. Ayan si Boss Kryts. Yes sir. Ayan. Diyan na lang kayo bumili. Bukat tayo. Ano yan? Legit na legit. Legit na legit yan. Sa gusto nyo ng box, bracket, tutulungan namin kayo. Gusto nyo mag-depend, punta lang kayo. Gusto nyo ng free install, tinatamag-gift, punta lang kayo. Gusto nyo ng shipping, PM lang kayo. Pero meron tayong mga reseller na nasa area nyo, pwede natin i-depend. Same lang din naman. Shoutout Hams Motovlog. Subscribe kayo to, subscribe. Kailangan talaga na lahat kayo ng subscribe ito. We will help our motovloggers. Thank you guys. Thank you, Boss NAJ. Guys, please subscribe the channel of Herms Motovlog. Suportahan po natin siya. Salamat sa pagdalaw, sir. Ingat. Okay. Yan. Salamat. Ingat. Salamat, boss. Thank you. Ma'am, salamat po. Okay. Salamat po. Tatag ko na lang. Salamat. Yan, dito na lang kayo bibili. Ang mga kailangan nyo, gloves, helmets, pipe, and ang bestseller, ang top box sec Primex. Yan. Salamat. Dito na lang. Meanwhile, Anong masasabi mo pre sa bago mong box? Shout out, Chris. Hindi ko pa na... Ayan, no? Dalawa na kami eh. Chris.